Samantala, bagong hepe po ng 5 himpilan ng pulisya sa Pangasinan formal nang ipinakilala sa turnover ceremony. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Maayos ang naging paglilipat ng tungkulin bilang officer in charge sa 5 himpilan ng kapulisan sa lalawigan ng Pangasinan na pinangunahan ng mga opisyal mula sa Pangasinan Police Provincial Office. Binibigyan din ng aktibidad ng kahalaga ng maayos na transisyon ng pamumuno, profesionalismo at tuloy-tuloy na paghatid ng serbisyo publiko. Kabilang sa mga itinalaga sa pwesto sina Police Lieutenant Colonel Quintin Casabar Jr. sa Kalasyaw Municipal Police Station, Police Major Ramsey Ganaban sa Lawak, Police Major Napoleon Election Jr. sa Puzurubio, Police Major Jordan Tomas sa Bani at Police Captain Joseph Inay sa San Quintin Municipal Police Station. Kinilala at ginawaran naman ang parangal ang mga papalitang pinuno bilang pagkilala sa kanilang mahalagang serbisyo at kontribusyon, habang tinanggap naman ang mga itinalagang kanilang tungkulin sa simbolikong turnover ng office symbol, mga ari-arian at inventory book ng himpilan. Tiniyak ng Pangasinan PPO ang patuloy na epektibong pagsaserbisyo publiko kasunod ng balasahan sa pamumuno ng bawat himpilan sa lalawigan para sa anumang pangangailangan ng publiko. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.